Makapal na usok ang bumalot sa isang pampaserong bus sa National Highway ng Barangay San Benito Norte, Aringay, La Union. Sa video, maririnig din ang pagdating ng Bureau of Fire Protection. At pagresponde ng mga bumbero at pagbuga ng tubig sa bus. Ayon sa BFP Aringay, galing San Fernando City, La Union ang pampasaherong bus at patungong Pangasinan. Na-notice niya na mayroong parang yung clutch system, yung clutch ma'am na. So, hindi siya nag-function. So, ang ginawa ng driver, binigyan ng pan, hininto. So, pagkahinto ulit ma'am, napansin ulit yung driver na mayroong pusok ma'am. So, pero yung ma'am, nakakuha na yun, wala nang mga passengers. They're already alighted in the bus, ma'am. Dagdag pa ng otoridad, may naka-standby na fire extinguisher sa pampasaherong bus, kaya agad itong nagamit bago nagliyab ang sasakyan. Nakababa rin ang lahat ng mga pasahero bago pa kumapal ang usok. Wala ring nasugatan o nasaktan sa insidente. Lumalabas naman sa investigasyon ng BFP na nagkaproblema sa baterya ang pampasaherong bus, dahilan kung bakit ito umusok. May factor din umano ang nararanasang mainit na panahon sa ganitong insidente. Battery, nagkaroon daw siya ng, based on the investigation report, ma'am, naging defective po yung battery and then nag-cause siya ng yung battery voltage, ma'am, yung regulator, kaya po nag-hit po yung battery and then the electrical connection. So, siyempre na, pag nasunog po yung pan, ma'am, yung battery, lahat po ng pan po doon, ng electronics, ma'am, talagang pan, magkakalat po siya, ma'am. Pag napabayaan mo yung must radiator, ma'am, yung radiator. Tapos hindi ma-check up yung battery natin, talagang epekto po yun. Kasi sa init po yan, ma'am, bilang bus, laging tumatakbo yan, ma'am, no? Nasa 25 taon ng driver si Salvador. Importante umanong matiyak na ligtas ang kanilang mga minamanehong sasakyan bago pa sila mamasada. Wiring yun, madam. Kapag yan kuwan naman, nararamdaman namin na sa wiring, ay pinapacheck na namin, yan di namin bibiyayan. Ikuwan namin sa electrician yan. Pacheck namin sa electrician yan, madam. Simple buhay ng tao yung dinadala namin. Dapat yan, kondisyon ng sasakyan. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.